So guys, wala guys, walang lumalabas na gasolina sa mainline, no? Yan guys, may lumalabas ng gasolina. Hello guys, panibagong araw, panibagong issue. Ang issue natin ngayon, Elantra 2020 model Hyundai. Sabi ng customer nito, ayaw daw umi-start. Regundo lang ng regundo yung makina. So ang titingnan natin kung anong naging issue na ito. Stay tuned guys. Guys, sinalangan ko pala ng scanner. Wala naman siyang trouble code. Tapos tignan ko yung mga coil, meron naman siyang kuryente. So i-check naman natin yung fuel niya kung may lumalabas. So wala guys, walang lumalabas na gasolina sa mainline, no? Guys, tanggalin natin yung fuel pump. Check natin. Bali, tanggal na yung upuan dito sa may ikot. Lang yan sa may ilalim ng upuan. Pala to, malikabok. So kailangan natin tumagan ito guys, kasi magpuputik kapag tinanggal mo yung fuel pump, kasi
mababasa siya ng gasolina. So kailangan nating hanginan para hindi rin madumihan yung loob pag tinanggal natin yung fuel pump. Guys, meron pala siyang 10 pieces na bolt. Ang size ng bolt niya ay 8mm. So gamit natin dito ay T-wrench na 8mm. Guys, tanggal na yun. Guys, yan, tanggal na. Bali, tip lang pala guys, kapag tatanggalin nyo yung fuel pump, dandahanin nyo kasi sasabit yung loader na yun. Tapos tatapon nyo, may konting gasolina kasi yan. Tatapon nyo sa pinakabis ng upuan sa may bakal. Kung makangamoy yun, matagal pa nang mawala yung amoy nyan, gasolina niya. Dismantle muna natin to, titingnan natin yung loob kung anong status niya. Baka marumi na yung filter.
sobrang dumi na pala yung primary filter niya. Guys, sobrang bigat na pala yung filter niya. Ito yung bagong part number na bagong filter. Ngayon, yung filter na primary at saka secondary, magkasama yan. Sa ilalim yung primary, tapos secondary yung below. Kapag hindi may tuloy kapag ano eh, may rurutis ka eh. Yan guys, i-assemble na natin. Yan laka. Lang guys, bago nyo ibalik sa tangke, ihipan nyo kung may singaw ba siya o wala. Tira na noy. Kwarta na yan noy. Maninoy. bago nyo balik yung steel plate cover na yan, make sure na yung o-ring sa ilalim ay nakasentro, kasi kapag hindi nakasentro yan, kapag nagkarga yung may-ari, sasabihin niya may amoy gasolina
yun, hindi pala siya nakapited dun sa pinaka labi niya. So tatagas yung gasolina ron. So ayan guys, tapos na. Balik na natin yung motor sa ibabaw. Guys, tingnan natin kung mayroon ng lalabas na gasolina din sa main line na yan. Ayun, meron ng gasolina guys. Subukan natin pandarin guys. Yun o, mandar na guys, 1 click lang. So guys, sana nagustuhan nyo itong video na to, at huwag nyo na rin kalimutan mag subscribe at saka press the notification bell para updated kayo sa susunod natin video guys. Maraming salamat guys. Guys, double check natin, patayin natin, tapos panda rin ulit. So okay talaga, nagisan na talaga yung filter na barado guys. Ito yun guys, oh.